ang football field. 90 hanggang 120 meters ang haba at 45 hanggang 90 meters ang lapad. Merong goal sa magkabilang dulo na 24 feet ang lapad at 8 feet ang taas. Ang team na makapag-shoot ng bola sa goals na ito ng pinakamaraming beses ang siyang panalo. Kung sa basketball merong center, forward at guard, sa football meron ding iba't ibang positions ang bawat player. May 11 players ang bawat team at pwede itong mahati sa 4 na posisyon. Ang defenders o fullbacks na pumipigil sa paglusob ng kabilang team. Midfielders o halfbacks na bukod sa depensa ay siya rin nag-uumpisa ng pag-atake. Attackers o forward na siyang inaasahan sa pag-score. At syempre, ang goalkeeper, ang nag-iisang player na pwedeng gumamit ng mga kamay. Sa toss coin nag-uumpisa ang laro. Ang mananalo ang pipili ng goal kung saan sila dapat mag-score. Ang kabilang team ang unang sisipa ng bola. Nahahati sa dalawang half ang isang laro. Depende sa haba na napagkasunduan ng dalawang team. Kadalasan ay 45 minutes ang bawat half. Nakakapagod maglaro ng football. Alam niyo ba na sa isang laro umaabot ng mahigit kumulang 13 kilometers na tinatakbo ng isang player? Pagkatapos ng half break, sa team na nanalo sa toss coin naman ang Swing pass. Control. Bola na white. Go, atake. Yeah, bring it back. Kung merong free throw sa basketball, meron namang penalty kick sa football. Kapag natapos ang game na tabla ang scores, may dalawang options para malaman kung sino ang panalo. Pwedeng mag-overtime kung saan bibigyan ng dalawang teams ng 10 to 20 minutes na overtime period. At pwede rin bigyan ng tig-5 o tig-3 penalty kicks ang bawat team. At paramihan ng may papasok na penalty kicks.